And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Ayaw na niya talaga. Pero eto pa rin ako. Naghihintay sa kanya. Hi DJ Rocky. Noon pa man ay nakikinig na ako sa programa mo. Nai-inspire ako sa mga secret file na napakakinggan ko araw-araw. Kaya eto ako ngayon, mag-share. Itago mo ko sa pangalang Ganggang. At ito, ang aking secret file. Back in the days, wala pa sa isip ko ang pakikipagrelasyon. Napakatahimik lang ng buhay ko. School, uwi ng bahay, gawa ng project, kaibigan, at pamilya lang ang inaatupag ko. Simple lang ang nagpapasaya sa akin noon. Kaya lang, nag-iba ang lahat nang magka-boyfriend ako. Itago natin sa pangalang Kevin ang boyfriend ko. Mga bata pa lang kami, magkakilala na kami. Kapag nakikita ko siya, pikon ako. Ewan ko ba kasi pag nakikita ko siya parang yabang-yabang niya. Feeling pogi, ang payat-payat naman. Kahit di niya nga ako inaano, parang banas ako sa kanya. Yung tipong marinig ko lang yung boses niya sa malayo o makita ko lang yung baby face niyang muka, kumukulo na yung dugo ko. Pero iba siguro talagang nagagawa ng pag-ibig. Isang araw nagbago ang lahat. Nahulog ang loob ko sa kanya. Nung una, kinikilig lang ako. Dahil hindi talaga siya tumigil ng kaaasar sa akin. Hanggang sa nakasanayan ko na nandyan lang siya sa paligid. Hanggang sa nagtapat siya na meron siyang gusto sa akin. Hindi ako makapaniwala nung una. Pero ipinaramdam naman talaga niya sa akin na sincere siya. Nanligaw siya at kalaunay sinagot ko na rin. Marami kaming pinagdaanan. Tulad na lang ng hindi pagtanggap ng mga pamilya namin ang relasyon namin. Pero pinanindigan namin kung anong meron kami. Kaya eventually, natutunan na ring tanggapin ng pamilya namin ang relasyon namin. Kaya lang syempre, may mga hindi rin kami pagkakaunawaan ni Kevin. Naging on and off kami. But at the end of the day, magmamahalan pa rin kami kahit anong away. Then one day, may fiesta sa amin.
Pagsapit ng gabi, may disco na magaganap. Hindi naman talaga ako nagdi-disco. Ayun, pumunta na lang ako kasi sabi ni Kevin, pupunta siya dun. Nakita ko siya, nilapitan niya ako, inalikan niya ako sa noo. That time kasama niya yung mga barkada niya. Naginuman sila hanggang sa nalasing si Kevin. Hanggang sa hindi ko na siya mahagilap. At hindi na niya kasama ang mga barkada niya. Hinanap ko siya. Sa kalagitnaan ng paghahanap ko sa kanya, bigla na lang akong napahinto. Hindi ako makagalaw sa pwesto ko. Kitang-kita ng dalawang mga mata ko na meron siyang kasayaw na babae. At yung kasayaw niyang babae, iba ang closeness sa kanya. Nakalagay ang dalawang kamay nito sa batok ni Kevin. At si Kevin naman, nakayakap sa bewang nung babae. Na para bang halos maghingahan na silang dalawa. Hanggang sa napasigaw ako. Napatingin silang dalawa sa akin. Ako naman ay nagdesisyong umalis. Sinundan ako ni Kevin. Sabi niya, "Sorry, di ko alam yung ginagawa ko. Lasing na ako." Sabi ko, "Wow! Grabe kung hindi mo alam yung ginagawa mo. Kung alam ko lang, gusto mo nang makipaglaplapan eh." Then sabi niya, "Uwi na ako." Sabi ko, "Umuwi ka mag-isa mo." Pero bigla niya akong hinatak at hinila sa gilid. Niyakap niya ako, sabay sabing, "Sorry, nahihilo na talaga ako. Uwi na tayo." Ako naman, si maawain, bigla na lang naawa. Kaya hinatid ko na lang siya. 2 araw ang lumipas, pumunta ako sa kanila, nag-away na naman kami. Kasi dinamay niya ako sa galit niya sa kapatid niya. Wala naman akong ginawa. Ayun, di ko siya pinansin. Pero, hindi rin ako pinansin. Sabi ba naman, uwi na ako. Ayun, umuwi na talaga ako. Di man lang ako sinundan. Kaya, inaway ko talaga siya nun. Alam ko na para akong bata, pero hindi naman tama yun. Na idadamay niya ako sa galit niya sa kapatid niya. At gusto niya pa talaga mag-break kami. Hindi siya nagparamdam ng ilang araw kaya pinuntahan ko siya sa bahay nila. Timing na umalis siya, iniwan niya yung cellphone niya. Kinuha ko yung cellphone niya, binuksan ko. Nagpa-open ako ng messenger. Nakita ko may kachat siyang iba't ibang babae. Hanggang sa meron partikular na babae na talagang sobrang haba na nung convo nila. Napahagulgul na ako. Di ko na siya inintay na bumalik pa. Makaraan ng ilang araw, kinontra ko siya. Sabay sabing, "Kaya pala ayaw mo na sa akin kasi may iba ka na." Nasabi niya, "Alam mo, gumagawa ka na naman ng storya." Pagkatapos noon, ay iniwan niya na lang ako. Ganun at ganun ang nangyayari sa amin. Sinusubukan kong ayusin ang meron kami. Chat ako ng chat sa kanya. At alam kong nagchat pa rin sa kanya yung mga naging kachat niya.
Pero dumating yung araw na kailangan na niyang umalis papuntang Davao. Doon daw siya mag-aaral. Never akong tumutol doon kasi sino ba naman ako? Marami kaming promises sa isa't isa. Katulad na lang ng hindi kami dapat maghiwalay kahit malayo kami sa isa't isa. Pero yun pala, hanggang salita lang yun. One day, hindi siya na nakakapag-update. Iniisip ko noon, baka kasama niya yung iba o ayaw na niya talaga. So, nagalit ako. Sabi ko, bakit di ka nag-update? Bakit di ka nagpaparamdam? Pinuntahan ko siya sa kanila. Sabi niya, ano ba? Nakakarindi ka na. Mag-break na lang kaya tayo. Sabi ko, grabe ka naman, parang yun lang makikipag-break ka na. Pero hindi talaga siya nagpatinag. Ayaw niya akong kausapin. Napaisip ako, uwi na lang kaya ako. So umuwi ako. Lumipas ang mga araw. Sabi ko sa sarili ko, susubukan ko pa rin. Tinawagan ko siya. Pero mura lang ang inabot ko sa kanya. Ang sabi niya, ayaw na talaga. At puro masasakit na salita ang pinagsasabi niya sa akin. Pero kinulit ko pa rin siya ng kinulit. At sabi niya, ano bang pake ko sa'yo? Ang kulit-kulit mo. Pwede ba tumigil ka na? Pinatay niya na ang tawag. At ako naman, naiwang iyak lang ng iyak. Bakit kaya ganun? Naghihintay pa rin ako sa kanya. Kahit na ipinagtatabuyan niya ako. Mahal na mahal ko pa rin siya. Ayaw na niya talaga. Pero eto pa rin ako. Naghihintay pa rin sa kanya. Bakit ang sakit na ng mga salitang binibitawan niya sa akin? Bakit ang sasakit na ng mga pinadarama niya sa akin? Pero bakit kahit ganun, mahal ko pa rin siya? Dapat ba sumuko na ako? O ipaglaban ko pa? Kung magmamakaawa ba ako? Naitatama ko ba? O tama na? Bakit ba pakiramdam ko hindi ko kaya na wala siya? Bakit parang kulang na kulang ako pag wala siya? Sana matulungan niyo ako. Bigyan niyo naman ako ng advice. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Maraming salamat po sa pagbabasa ng aking kwento. Muli, ako si Ganggang at ito ang aking secret vow.